Isang malaking bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino ang ating mga apelyido. Pero alam nyo ba na karamihan sa mga ginagamit nating apelyido ngayon ay nagsimula noong panahon ng mga Espanyol? Sa kabila nito, marami rin tayong natatanging apelyido na tunay na likas sa ating kultura, lalo na sa Tagalog. Mula sa mga pangalang may kahulugan ng lakas at katatagan hanggang sa mga may kaugnayan sa agrikultura, bawat isa ay may sariling kwento. Ito ang Kaalaman Studios at sa video na to, tatalakayin natang ilan sa mga pambihirang apelyido sa Pilipinas, ang kanilang pinagmulan, kahulugan at mga tanyag na personalidad na may ganitong pangalan. Siguradong may malalaman kayong bago tungkol sa inyong sariling apelyido o mga kakilala ninyo. Kaya huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod nating bagong kaalaman. Number 1. Baluyot. Isa sa mga likas na apelyido ng mga Tagalog, ang baluyot ay nangangahulugang sisidlan ng bigas o sako. Minsan, ginagamit din itong apelyido ng mga taong gumagawa ng mga sako noong unang panahon. Isa sa mga tanyag na Pilipino na may ganitong apelyido ay si Sotero Baluyot, na naging kalihim ng Public Works and Communications noong 1951 to 1952. Number 2. Dimaala. Ang pangalang ito ay nagmula sa salitang dimalanta na nangangahulugang hindi nalalanta o hindi napapagod. Karaniwang ginagamit ito upang ipakita ang isang taong matibay at hindi madaling sumuko sa hamon ng buhay. Number 3. Dimaandal. Ang pangalang ito ay mula rin sa dima na nangangahulugang hindi maaaring. Ang dimaandal ay nangangahulugang hindi natutulak o matatag. Ipinapakita nito ang isang taong matibay sa kanyang paninindigan at hindi basta-basta nagpapadala sa impluwensya ng iba. Number 4. Di Mabuyo. Isa pang pambihirang Tagalog surname, ang Di Mabuyo, ay nangangahulugang hindi madaling mapikon o mapukaw ang damdamin. Isang magandang katangian para sa mga taong kalmado at hindi padalos-dalos sa kanilang emosyon. Number 5. Di Malanta. Katulad ng Di Maala, ang pangalang ito ay nangangahulugang hindi nalalanta o laging sariwa. Isang tanyag ng Pilipino na may ganitong apelyido ay si Al Di Malanta, isang musikero at miyembro ng punk band The Dead Ends. Number 6. Pabalat. Ang pangalang ito ay may dalawang kahulugan sa kulturang Pilipino. Una, nangangahulugang itong pabalat o cover at maaaring occupational surname para sa mga gumagawa ng mga saddle. Pangalawa, tumutukoy ito sa pabalat art, isang sining ng papel cutting na nagmula sa Bulacan. Number 7. Pulumbarit. Ang pulumbarit ay isang katutubong apelyido sa Pilipinas na halos hindi na ginagamit sa kasalukuyan. Bagamat hindi tiyak ang kahulugan nito, ito ay nananatiling bahagi ng ating kasaysayan bilang isang pambihirang pangalan. Number 8. Radyomoda. Isa itong pambihirang apelyido na nagmula sa mga Maranao sa Mindanao. Ang kahulugan nito ay Batang Hari at dati itong ginagamit bilang titulo ng mga sultan. Napakabihira ng apelyidong ito at noong taong 2014 ay 7 lamang ang naitalang gumamit nito sa buong mundo. Number 9. Tagalikod. Isang napakabihirang apelyido sa Pilipinas, ang kahulugan nito ay mula sa likuran o galing sa likod. Karaniwan itong ginagamit ng mga Pilipinong may lahing Tsino. At number 10. Yutadko. Bagamat hindi matukoy ang eksaktong kahulugan nito, ang Yutadko ay isa sa mga pinakamadalang na apelyido sa Pilipinas, lalo na sa mga Chinese Filipino. Napakaraming natatanging apelyido sa Pilipinas na may malalim na kahulugan at makulay na kasaysayan. Ang ilan ay nagpapakita ng katatagan, ang iba naman ay may kaugnayan sa kultura at tradisyon ng ating bansa. Kung kayo ay may pambihirang apelyido at may kakilala kayong may ganitong pangalan, baka may kasaysayan na hindi pa natin nalalaman. Kung nagustuhan ninyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Kaalaman Studios para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa ating kultura at kasaysayan. I-comment nyo na rin sa comment section ang inyong apelyido at baka magawa natin ito ang video sa susunod.